Mahilig ba kayo sa siomay? Siomay kanto muna tayo. Samahan nyo kami dito sa Tayabas, Quezon Province. Dito nga pala tayo sa tabi ng Basilica de Menor ni San Miguel Arcangel. At sa mga nagtitinlang ito, meron isang binabalikan at pinipilahan ng karamihan. Samahan nyo kaming bisitahin si Mami Sho, ang sikat na nagbebenta ng homemade siomay dito sa Tayabas. Umuubos nga doon sila ng halos 2,000 piraso ng siomay kada araw. 20 years na rin pala siyang nagbebenta dito. Sa tagal na nga niya nagtitinda ng siomay, nabansagan na nga siya ng mga parokyano niya bilang si Mami Sho. Bakit nga ba ito pinipilahan? Masarap nga ba ito? Ano pang inaantay nyo? Tara na, kain tayo! Sumay pa rin. Si ate sumay pa rin. Si ate sumay pa rin. Wala tayong anak mo. Sir, ano sauce po? Ano sauce niyo po? Mahalang, mix po, hindi. May konting mahalang lang po. Mahalang. Mahalang. Marang ho. Ito pinili akong sauce ng mahalang. Magkano nga po? 5 piso man ito, sir? 10 nga pong palabit, tsaka 30 pesos. Klase na ito. Mahalang ano po? Sauce niyo po? Bakit ano sauce mo? Mahalang po. $50 po. 20, kanina yung 20 otoy. Dito po. Bayad na po yan. Dito po, 50 ma'am. Matamis lang po. Mamimig. Ito Magkano po? otoy ay yung 350. 350. Tatlong 50. Ito yung may order sa yung 50. Kanina. Tara ng sauce po. Mahalang po. Tawad nga po ng sili. Sige lang po. Ikaw din may timpla lang. Bertie. Kakainin na po, sir. Ate show po ako tawagin. Bili nga po. Mahalang po ba ito, sir? Sige, sir.
ang nagaan. Ilang ano? 9 na 20. 9 na 20. Ganyan po yan. 40 pesos po kayo. Lugi tuloy siya. Okay lang yan. Ikaw daw naman ang magbabayad na yan. DKMB mo to. May abayad ang gusto. Bye! Dahil lang ang kasya dyan. Saan po? Yan sa inawakan mo. Pwedeng hanggang 120 po. Hindi, yan. Ayan, ayan. Yan. Opo. Oo. Sige, gawa mo kayo 100. Lagyan mo ng 100 pesos. Kasi kunin mo yung palaman na. Tataktakan. 40 sa'yo, ma'am.